Chief po. Ano rin ang pangalan mo? Lumanggoy. Pidaling to. Pidaling. Kailan ko ito magpagpagusog sin kuan ba saon pasalang karanta bukod sugog. Ano ka po sa G? Ampat to. -4. Alright. Thank you for loving me. Ganito, Mendy ba? MNC. Diba? Kaya kayang radak ano to? Apa-pala. Tempo. Okay pa lang pa kami sa pag-inukado na yan. Tempo please. May daling na nagsumait ang giling. May daling sa may daling ka na mo, hindi ko tagnan. Ang halay pagitungan na si Malingan. Tayuan tayang ikaw magkalang-kalang para si Mangway bago lang punoy ka bawat tarabang kapwa taliman. Mayroong kasusan para bisa ka magyamanan. Isang mabang unang tarway roong kasusan may napangaling na kusina. Yaw na kau magawa arap ako yung pagkantawa. Nakalang ka may daling kung ikaw din mangalay karmat kau masan nalagay. Ibawa imapanday para iling katsin pagkilay. Ilandik singulamay agad sila magpatay karmat lagot magsamuray. Ibawa imatimay matugol na si tangkay karat sapay mula sinaway. May kay mo makaaway. Nakalang ka may daling iyaw na kau masumo para yari-rai habang mo. Si Masang may kain mo para kuwaan yung ingat mo. Magkaw di disco para mataurin maggusto. Maggusto matawad bawa ipausog para masumog sa paywanto. Naka may daling ibadyo puti para siyang mayak karagi. Para magkagul lang mariki. Ikaw din na mamuhi ay simang may hiiwi. Isang masiwi-siwi dapat kong pasang alis ang pati bagong kanji. May nabilang pampi. Nakahalang ka may daling si masihag itong pawagin irong-irong narabay yung nagtigulong. Si mang may lako ilong bantong pahulaong kung araway nabilang pagundong. Ang kapukin mamanton saan nabay mapunong na ikaw inong bulonong. Bulonong ikaw na ang alay na ito sa tiyara. Ikaw ang ruwa-ruwa pakuyong ka magkatawa. May daling ayaw ikaw magawa. Arapang kaputi sa isang paloy sa tila. Karamisan magbira-bira sa bayon ka karakter sa bayon. May nagilang pagundong daw ayaw na masip kaway lang. Araping pagkana ni Sima at kung makamula langkan puno kaluhanan mo karayari magulang mo. Si Masang may kaya mo na magbuwat sayang at nilima mo para tindagan ni sige mo. Ikaw makinong-inong arabang ikaw iwan ako. Isang kau maligoro karamisan pasugo-sugo. May nakahanggawan mo kahanggawan mahira. Ang mga laing sila matao din magmula. Arakan pagi mo pangkula iyawag kang niula. Ako din magmula isang inong kapaga sa masin-masin ang pula. Ibawa imaling katarin baran panda-panda. Magkilimahiyak katara mataon magsabulak karang buong pila. Uy kamo kamilan ayaw ka wow siyang magsiparikan. Langkan siyang may kupadigi. Ibang malali karabiyan na bibig. Uy kamo kamili
Karabang kau na makasi Pamanji ka bumari Kahit kamu pamanji Pandi na kamurayang Ayaw na magbiyayan Karabat malas citimbaran Magpadan bilang mangan Magtangan langka Unoin kalumanan Mangalik ko sumang Magkaryari Abang maan Kay muli mangandangan Daon sinmakuogan Para kay mo naman ng mandang Babaluri tuwanan Para pasulong sampay mudyang Dasal ko ng dewan Dasal ko ng dewan Para langis ko'y kumpulan Langis ko'y kumpulan Nyari ko kiyakalang Ikaw magkasusan Narapat itutanin baran Nakanan ka Ako yung kau katawa Siyang may kurmakira Arain pa nga na nisima Ayaw na ko malawa Maagawa ayaw ko Para siyang may biyarayaw Pangukong sa bati ko Arain maglangan maugaw Pangkibarat magkilaw Ikaw rain dunungaw Para kimita sambil lutaw Kimita sambil umaw Sabayin mga amaw Kimita na magsanaw Magsanaw na magkimita Ang mga naiinda Ang kilima hiraya Para matong mamita-mita Yan pamaas pamata Gaano kong kaninda Para nagpiling ko dalong pa Nautsin manusia Nalaw pa ko Daling may daling Ay sa may daling Daling may daling Ay sa may daling Okay, thank you, magsugon. Mangga, mangga, mangga. Mangga. Mangga.